Yung may tubig. Namin ito. Ano principal ka? Principal. Ay, kadya. Waray na sa Bakit ako? Wala naman ako. Madami tayo. Butangan sa Sir, wala na rin sa'yo. Wala ko kahit Sino last. na ano sa'yo? Kanta yung change. Sa may water. Kasi mo yung water doon. Lakuan. Ay, no. Kapasitin. Ano na, ang gamit ka? Kadi. Ano ko ako mag-quarantine? Wow. Wow. Shout out Ken. Van Idol to guys. Wakay manin Jen. Andito kami guys sa UET. Ang aking mga classmate noong nakaraan. Hanggang ngayon. Hanggang ngayon. Hi! Hello! Si Pilipinas. Apa? Pilipinas kong mahal. Pilipinas kong mahal. Miss Luipi. Miss Lupi, Miss Bugko ka? Saan Romy ka daw? Di sa una Dali ka, di ba? Ayan guys, sila yan. Saan rocket? Let's eat guys. Kain! Shout out 1 million people. Tuni Tamba, mega shout out. Ako nag-iinit ba? Kaya pinagay ko, pwede mapaling pa. Ito lang na wala na kumati. Sila dia. Kung ikaw ba, tawag kang Pinas, may ning oras, may ning adlaw. Yes, sir! Ano ko? Kaya no? Malalasip lang, malalasip, di ba? Kaya di ito ginsugan na patawag. Kaya kaya nagpagkasolina, tapos paano ko dito sa mayaw ng munisipyo, nasulat naman siya doon, nasulat naman siya, buti kalasan ng kanano nga rin sa kluyo. Nakain ka, ako ka magpagkasolina. Nadakot ka? Oo, pag ako sa gasolinahan, kaya nakatuman sa loob ka din siya. Pagpagkasolina, kanya. Bayan. Tapos siya siya, tapos uya sa pala. Tapos, di ko na pala sa gawas, di ba sa bayan? Exact tumawag. Niya kay number lang. Niya kay number na tawag ini. Ano, may message ka nga ni. Oo, may message ko siya si Pia. Kung warrant up ba, kailangan pala kang pagkasolina. Taking ko itong siya sa board. Kasi baka nagsuwad na. May ning oras. Kaya may number lang. Pag sino number lang, tali. Nagsinuwad kasi na ini sa nini. Bantuta, di na hindi nakita sa buso. Plus yung brawat ko oxygen. Tapos, paglabas ko sa kabataan, nagsunod siya dali. Ano niya magsunod, ginawas ko sa sorry ko mahantay niya. Wala absent. Wala
Ma-stress din ako. Kaso ka, tulong natin na, di ba? Ano para? Tulong naman sila. Shout out guys! Ayan. Naman. Kasi tingin ko lang, doon ito. Tagduha kami katuig di dire nagkikirikta. May nagpus na nga ito siya sa cellphone. Sino? Si Bing. Ano ba? Mapatay siya. Sino? Shout out kay Terin at Leo na wala dito. Laging absent. Bookkeeper. Ano ang araw sa mga ba? Kailangan ka, luto. Dito, kanina. Ah, wala ko lang sa akin tagpon. Inaw na lang kamo ko. Gusto ko wala. Jin, balik ko. Ah, kaya Yan na. na. Ay, magsisabi. Ako na. Oo man, kakatawa ko niya. Ako na kami. Ay, ano ba naman? Saldi! Oy, ano na, tara. Tara na! Wala ka na. Wala ka ba ko ba mahawa ni Jane? Hindi na kayo siya, nakatuhan ka na. Baka di man kayo pala kami nga din, sinabiyaw ka na doon. Mo pa yung pagkamitan mo, pwede ka para labiyaw. Mga uparunga. Parang pasal ka. Gatbuk. Ano mo pa sa mesin? Eh, wala ka. Ano pa ako ka dyan? Hinihinom pa na kayo sa tao. Ano mo ako? Ako ni Kaya makao. Ano ang po din ini? Oo, pwede ito sa era, Pia. Ikaw pwede sa era. Patong din. Sugat mo kasi mo. Makulitas lang yun. Bayaan. Oo. Sito, 28 pala. Nakasunod na. Naglalak daw yan po. Sige, Hindi, ano. nakadami ako. Meron na kaya ito. Pagkukuhan ni Sandy sa kayo. Ay, sa mga anak. Kahit sila, kapamilya. Siyempre, inulit man dyan. Nagyaman na din sila. Magyaman na boxing. Ito may istra man lang, mayaw. Ay, kukuhan sa kalawa. Asa. Kaamay, kaya mga utak na gusto. Ang kapitan. Kung nasabot tayo na mga nagkakadari ko, tara ko sa hospital. Kung nasabot ka siya na may kapkalit. Ginso ka niya, nagre ka mo sa atin dyan. Nagre-rest na lang. Pagdarak ang hagdan, baba ko. Hindi ako, may nagawa ka. Parang di pa na sa bali, marang kung gusto ba? Malayan niya ba? Oo, may akto mo siya nagpirili, parpahanji. Bago ko. Inuhon. Wala pinuray. Kaya nga ko ba sa wala magsapin. Ako wala ako. Sino sa iyo, anak? Ito yung mga anak ni Ay. Ako ito sa Ay. Ito pa sa iyo, sa Pilar. Bias na kadabla ko kasi yung nagsitumay ko rin ang mas. Ulba. Ito magati. Naswag galing naman. Naswag galing siya. Mo pa yan, kapabli. Kumawa luy ah. Pero at least naramang mga tan, ikaganas. Nagdari ka sa mga ako dito. Luya ako, tapos manda ako yung mga gini. Mali siya ko, ano yung tinula. Marila na naman. Kaulo. Sige na. Doon mo yung naglain na. Ako rin ako. Awa, sito. Dali ang bago ko na lang. Wala. Ilang na yung Oo, nagduya ako. Insisting doon man. Shout out guys. Ako din, nagbuwan man, ibuy-ibuy ka Ang may allergy? Basta sige, inom mo sito, maluy. Ano ba?